Nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Pagbabalik sa atin, Morning Barkada. Na-miss nyo ba ang inyong dynamic trio? Kasi medyo kulang ata kami ngayon. Although, ang madiskarte at rakiterang mamshi na nagbibigay sa inyo ng combination of right information and a daily dose of laughter, Mamshi Sheki! Hindi pwede yun. It's a welcome back Lunes, kaya naman lahat tayo ay magbalik sa ating mga trabaho, magbalik sa ating mga pag-aaral at magbalik sa ating mga inaasikaso. Naku, back to reality. Reality, exactly. Diba? Parang yung apat na araw plus Saturday, Sunday, yun na talaga yung natin. Parang bakasyon na sa Yun na lahat, lang, diba? no? Ikaw, what did you do ng Holy Week? Ay, nag-staycation lang ako. Me Nagkalbaryo ako. totoo. Kasi masakit yung ngipin Ay, oo ko, nga kaya I pala. cannot go home. Hindi naman ako makalabas, kaya I need to, just rest. Magpahinga lang talaga. And mamaya magtutos kami ng dentist. Kaya ko. nga, Kaya, finally. oo, Finally, diba? oo. Mabuti na lang kaninang umaga pagising. Parang naninibago. Hindi masyado masakit. Kung kailan sana gusto mo hindi siya masakit, doon Diba? siya sumasakit. Oo. Para makapag-enjoy, di ba? Ako naman, busy naman ng Holy Week. And ang daming turistang umakit ng Baguio City. And yun, rumakit ang Mamshi Ayan. Sheki. Alam niyo na. And to everyone that is watching us live, you can use your TV. Kahit gumagamit kayo ng free TV, pihitin lang sa tamang direksyon ng antena. At kung smart digital TV naman, you can use your Digiboxes, hanapin ang GNN channel or Highland TV channel by scanning your Digiboxes. And again, the channel number is in respect to your location. Yan, tama yan, Ma'am Shisheki. Or kung wala naman kayong mga TV, mga kabalitaktakan, pwede nyo pa rin kaming masubaybayan sa inyong mga cellphone. Hanapin lang sa social media ang RNG Luzon Regional News Group Luzon sa Facebook, o kaya naman mag-stream kayo sa aming YouTube channel at Yes. RNG Luzon. At pwede nyo ding i-like and share or mag-marites, diba? Sa Gusto ko yun. IG or Twitter namin. Yes. At Yan. TikTok pa, no, Kamsat? Oo, Sa yan. lahat ng social media platform and other ways, mapapanood nyo ang Morning Barkada at ang lahat ng programa na hatid sa inyo ng RNG. Yan, pero bago ang lahat, atin munang alamin ang latest weather update natin ngayong umaga, Yes. April 18, 2022. Ang pinakamalamig na temperaturang naitala kaninang umaga, Ma'am Shisheki, ay pumalo ulit tayo sa 15 degrees Celsius at ang inaasahan naman natin na pinakamataas na temperatura mamayang hapon ay 22.3 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala po muna tayong binabantayan na sama ng panahon dito po sa loob ng ating bansa at patuloy na din po ang pagbangon ng Southern Leyte mula po sa Yes. bagyong Agaton. Kasi si Agaton sumama na, kapit Bahay na, oo. kay Malakas. Oo. Pumunta na po siya sa Japan at ngayon po ay tinutuhog or tinatahak ni bagyong Malakas papuntang direksyon ng Southern Japan. Ang araw ay sumikat kaninang 5:43 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6, 7 ng gabi.
Yan. Uy, oo nga. At umalis na. Buti umalis Umalis na. Oh, nag-break ngayon. Nakisemana sa Okay, oo. Pero Diba? totoo, hindi nga nakisama nga siya nung Semana Oo. Santa kasi walang bagyo at walang makulimlim na mga papawirin. Tama ba, papawirin? Oo. Kasi parang kite is, Papawirin. paano Tagalog ng kite? Ano ba? Hindi ko alam. Nakalimutan ko pero meron. Saranggola. Oh. Hindi, meron pang isa. Meron Ano? siyang old na Tagalog na hindi ko alam. Himpapawid. Oh. Hindi. Area yon. Area. Oo, so papawirin Oo. talaga pag langit. Mm. Anyways, buti Yun. na lang alam ko. Thank you for correcting me, diba? Yeah. And everyone, maraming salamat for being so very very resilient tayo pagdating sa vaccination. And we wanted the city of Baguio have commended 4 mega Uy. vaccination sites dito sa Baguio City and our isolation facility as well. Really? Syempre kasi Sino nag-comment? the city of Baguio, ang ating city council for having this yung vaccination sites natin, namely University of Baguio, SLU, Baguio Country Club, and syempre ang SM City. And with this vaccination sites, we have reached 100% na for our first dose, 98% for our second dose, and 39% sa ating booster. And for our pediatric population, meron na tayong 89% of them from ages 12 to 17. So it's a really big help na sa mga ganitong panahon at pagkakataon is we have people and establishments, universities that is willing to lend their facilities para ma-reach natin ang herd immunity na gusto natin. And sabi mo nga kanina, pinag-uusapan natin na aside from mega vaccination sites, we have micro sites where talagang we see them all around. Meron sa Malcolm Square, di ba? Meron pa sa mga butika. Meron. Oo. Tas meron pa nung Semana Santa, meron sa mismong Wright Park. Meron doon. And aside from vaccination site, merong blood donation drive, merong BFP, at talagang prepare tayo sa pagdagsa ng turista. Ang di lang tayo prepared ay ang traffic talaga. Oo nga, yun nga eh. Yun. And I think we are reaching that already. And masaya lang madami na din. Madaming na tayong natutulungan with our vaccination site. And continue lang. Although right now, sarado ang University of Baguio and SLU because of the limited face-to-face. So sa mga morning balitaktakan natin dyan, make sure you get in touch with your barangays. Kasi diba sabi mo, tama ba? Yung mga health district, kasi pwede silang pumunta doon sa mga health district. They can go there, magpa-ask kung booster or ano man yan, para nga din naman bakunado. Yung nga nadaanan nga natin dito sa taas, di ba? Parang pati yung barangay hall nila tina-transform na siya. Kino-convert na yung ibang parts to be vaccination sites as well. So, tama lang. Tama lang with the Omicron XE na variant. Parang, it's about time. Parang model ng cellphone. Pareho tayo na iniisip. XE, XRX, ganun ba yun? Yan. Aside po sa paghahanda natin sa Omicron XE, nako, isa pa sa ating mga pinaghahandaan naman ng ating mga atleta ay itong darating po na 2021 SEA Games. Ayan, 2021. Kasi nga po gaganapin ito sa Hanoi, Vietnam, kung saan mangyayari ito from May 12 to May 23. Kung saan gusto nilang masungkit yung more than 11 na gold medals. Kasi nung last po na ating SEA Games dito sa Pilipinas, di ba? Last 2019, if I'm not mistaken. 11 gold po ang ating nasungkit ng ating mga atletang mga Pilipino. And isa po sa mga naghahanda dito ay ang Philippine Athletics Track and Field Association or PATAFA, na kailangan pong maghanda para dito nga din po sa darating na SEA Games 2020. So kasama po dyan sina Paul Volter na si EJ Obiena, sprinter na si Christina Knott, hurdler na si Eric Ray, and marathoner na si Christine Halasgo are in the 49-strong squad, seeing action in 39 of the 46 events calendared in Hanoi. So yan po yung ginagawa nilang paghahanda. And last December, pumunta sila dito
for the qualifying ng sa mga papasok or mga pupunta para po dito sa Hanoi 2021 SEA Games. Yes, and Kabsat, sa tingin ko kasi when it comes to sports, mababa lang talaga yung support na nare-receive nila. And naalala mo ba yung naging issue kay Heidelin na, naging issue kay Heidelin oo. na kailangan niya pang mag-ask ng public support para lang ma-reach yung right people or government or institution para matulungan siya. And then when she won, dun dumagsa yung nandun yung mga sponsor, exactly. diba? Hindi ba dapat baliktad siya? Oo, We kung kailan support mo them. kailangan, dapat nandun. Kahit lang yung basic lang eh. And this athlete are bringing gold to the Philippines kasi they're targeting to double the win that they have last 2019. Kaya sana we help them in much as possible. And even though Kabsat, iniwan na tayo ni Agaton, it left us with 170 deaths. And sa ating mga kababayan dyan, nakikidalamhati kami sa mga nawalan. And there were over ang laki din ng casualty by pera kasi Kabsat with over 10,393 houses pala. And worth of estimated 709,500 across the Bicol region, the Visayas region, and Davao region, Soc-Sargen, and Caraga. So again, with the report shown, there was a displaced of 395,920 people, half of whom sought shelter across 909 centers. And another for that is that syempre the government is helping this casualty, and nakakatakot lang kasi Kabsat, nahihirapan ng ating agriculture sector because they lost roughly millions because of this, and the damage have also gauged to 6.95 million. So to everyone that would reach help, meron kasing mga micro community na tumutulong sa kanila, so just reach out the help that you can in any time. Oo, kasi nung during the retrieval operation, may isang batang nakaligtas. Thank God, nandun siya sa loob ng ref. During nung landslide, pumasok daw siya sa loob ng ref. Tapos 3 araw siyang natrap doon sa putik. Oo. Yung ref naman makapal yun, diba? O hindi agad masisira yun. So, nung pagkatingin nila nung mga rescuers, kuya, gutom po ako, sabi niya yung bata. So, thank God, kasi almost 90% nung barangay doon sa Baybay, Leyte ata yung na landslide. Yes. Lahat wash out lahat ng mga bahay nila, which is nakakalungkot. Nakakalungkot talaga. So again, if we can extend help in any forms that we can, Morning Barkada, we know we can reach them through cash, in kind, and any support. Meron tayong mga helpline that go directly to this people. So thank you. At least safe pa rin ang most ng community natin. And mamaya naman, Kabsat, sa aking piece of check, marites tayo sa isang date. Oy, Gusto ko yan? formal date ito, Kabsat. Bakit Sabi, nga siya, Kabsat, it had 25,000 shares lang naman over 4 days and 18,000 reactions. Kaya marites ka tayo mamaya sa Sige, nangyaring natin date na yan. Oo, mamaya naman po ating alamin sa ating pulisya. Ano pa po ba ang assessment sa nangyaring 2022 Semana Santa? Ating alamin yan. Mamaya po makakasama natin from Police Regional Office Cordillera, Miss Police Major Mercia Bucalen. Ayun. So, yan. Oo, and you know what, Kabsat, ang biking kasi nag-start na, nakita natin nag-start ang mga biking community ngayong pandemic. However, it actually started pa nung 1817 in France. And when they started it, wala pa talagang pedals. And then, at some point, lang. Parang ipupush mo siya using talaga Ay, ganun lang Oo, yun? oo. And then from there, diniversify nila hanggang talagang naging may unicycle pa tayo. But the thing is that ang daming nagagawa sa atin ng pagbabike, not just social and mental development, pagdating din sa environment natin, nakakatulong ang pagbibisikleta. Let's know more about this and let's watch this. Ikaw ba ay naghahanap ng bagong libangan na nakakatulong sa pagpapasikla ng iyong katawan? Kung ganon, may maire-rekomenda ako sa iyo, at yun ay ang pagbibisikleta. Bukod sa saya na dala nito, labis na nakakatulong ito upang tayo mas lumakas at maging physically fit. Tulad na lamang ni Sky Aguinaldo na 13 taon nang nagbibisikleta. For me, biking is an escape because it allows you to go into nature.
go to nature, whether alone or with your friends, and it can take you places that a car wouldn't get you to. When you're biking, wala sa utak mo yung mga stress mo, parang just you and the bike, just exercise, just mas maganda pa kung kasama mo friends mo, di ba? Di nagbabanding pa kayo, tawa-tawa lang kayo, di ba? Wala sa utak mo yung mga stress sa work, yung mga papeles na yan, keeps the body healthy, and not many people know this, pero nakakatulong din sa mental kasi mas nare-relax sa mind since you're exercising, tapos you feel good, tapos you think good. Tunay ngang may benepisyo sa ating katawan ang pagbibisikleta ayon kay Sky. Ngunit alamin naman natin ang pahayag ng isang fitness coach na si Orlando Smith Jr. Bicycling is one way of a good exercise. It gives a lot of benefits to us, okay? It's good for your cardiovascular, pwede rin sa strength, and good for your core. At the same time, it's easier on your knees, on your ankles. And one benefit of bicycling is losing weight. It's one way of losing weight also. In a day, you could do it once a day. Like for example, if you have stationary bike at home, you could do it for 20 to 30 minutes. That's all what you need. Pero pag nasa outdoor ka, you could do it at least 30 minutes to an hour. Okay, that ranging about, it depends on your strength. Pag nasa labas ka, maybe for a beginner, siguro more or less 10 kilometers, 15 kilometers like that. Okay, but for those who are seasoned na nagbabicycling, they go more than that. Kung ikaw ngayon ay nagdadalawang isip na subukan ito, tuklasin natin kung ano ba ang bisikletang babagay sa iyo. There are many different types of bikes for different disciplines. So the most fit of yung mga bikers is yung mga road bikers, or in biking slang is roadies. So doon yung makikita yung mga most fit na mga bikers since yung types of bikes nila is they have a higher gear ratio and then here dito, for example here in Baguio, may paakyat, pababa. So road bikes are most fit since they are also one of the lightest bikes on the market. Then if you are into off-road, light off-road, maybe you have these gravel or cross-country bikes. So these kinds of bikes only have 100 millimeters of travel and will able to get you across light terrain. So if you are feeling adventurous, starting to go into nature, those are the kinds of bikes for you. So, and if you want to go further into the mountains, deep into the wilderness, you can invest in bikes like this, trail bikes, and only consider buying these kinds of bikes if you're really into it and you will really use your bike totally. Bukod sa makaka-exercise ka, makakalibot ka pa sa iba't ibang lugar na magaganda. Ang pagbibisikleta ay isa sa mga pag-iensayo na pwede mong simulan upang maabot ang iyong inaasam na maayos na kalusugan. Basta tandaan na bago tayo lumarga, laging magsuot ng helmet at siguraduhin na ligtas ang iyong dadaanan na ruta. O, ano pang hinihintay mo? Ready, set, go! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Baguio Country Club,
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong City Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulat ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Morning, balitaktakan. Oras natin alas 7:04 yan. Alas 7:14 sana eh. Alas 7:04 na ng umaga, gising-gising. Bangon-bangon na po ngayong umaga. Atin pong alamin, makibalita mo muna tayo mula po sa Police Regional Office Cordillera. Ating alamin kung kumusta po ang kakatapos natin na Semana Santa 2022. Ano kaya po ang naging assessment ng ating mga otoridad sa pagbabantay nila sa iba't ibang parte ng Cordillera, pat lalo na po dito sa Baguio City, ano po kung saan dinagsa tayo ng maraming mga turista noong from Thursday hanggang noong Sunday kahapon, ano. So ating alamin yan, makakasama natin ngayong umaga mula po sa Operations Division ng Police Regional Office Cordillera, si Police Major Mercy Bukalan. Ma'am, good morning po. Yan, good morning po ma'am. Ma'am, unang-una po sa lahat, kumusta po ang ating kakatapos na Semana Santa 2022? Ano po ang masasabi dito ng Police Regional Office Cordillera kung ano po yung naging assessment natin? We can say that the region's observance of the Holy Week was generally peaceful. Prior pa ng ating observance ng the significant activities, the National Headquarters already released a set of operational guidelines to better ensure that the minimum public health standards and peace and order are maintained. Yung celebration natin for this year was different from the past kasi now we are enforcing yung observance of the minimum public safety protocols. And with that, naging on heightened alert ang ating mga kapulisan. There is 100% visibility on the ground. And also yung ating mga local unit commanders were tasked to coordinate with their local government units in the AOR and sa mga personnel ng Department of Tourism since we expect a large crowd this year kasi mostly sa provinces and the city in the region na binaba na yung ating level classification. So nag-open up na yung ating mga tourist destinations, yung mga ating mga business establishments. So it is expected na marami talagang dadag sa mga bisita.
Okay po, ma'am. Ma'am, kasi nga din po isa sa mga naging tinutukan natin ay itong Sumvac 2022 na palagi nating programa every Holy Week dito po sa Baguio City at dito na din po sa buong Cordillera. Sa assessment po natin, ma'am, ilan po yung mga naitala nating crime incidents noong Holy Week starting from Holy Monday until siguro nung from the kung ano man ang latest update nyo, ma'am, dito po sa assessment natin noong Holy Week po. Yes. Based sa ating mga recorded incidents na galing sa mga Provincial Police Office and City Police Office, from April 11 to 17 of this year, we have recorded 22 na mga reported incidents. Ano po tong mga krimen na to, ma'am? Pardon, sir? Ano po tong mga krimen na to? Pagnanakaw po ba or robbery or ano po tong mga tong kasong to, ma'am? Sorry. Yung nasabi ko pala ng 22 is yung vehicular traffic accident. But for the other incidents naman, 9. We have 9. Ito yung we have murder in Baguio City, 2 physical injuries, and then we have robbery and theft. Okay po, ma'am. Ma'am, dito po sa, balikan ko lang, dito po sa vehicular traffic accident, saan po galing tong mga to? Saan pong mga police provincial offices to galing tong mga report na to ng itong vehicular traffic accidents? Yes. Itong isa is from Kalinga. Ito yung nagkaroon tayo ng 4 na casualties. They were galing sila ng Mountain Province and going towards Tabuk City. And then nagkaroon ng when traversing along the curved portion of the road, bigla nahulog na lang sa may Chico River yung sasakyan nila. And then the other one naman is along Marcos Highway. Na the driver, nakatulog po yung ating driver. And then nasagi niya yung nakapark na elf truck. And yung passenger nitong ating Toyota Innova yung I was mentioning na nakatulog yung driver, and yung passenger niya nagkaroon ng minor injuries. Nangyari yung ating mga VTA dito sa part ng Baguio City and Kalinga. Yeah. Alright. So, dadalawa lang naman so far, ma'am, yung naitala natin na vehicular traffic accidents. In terms of drowning, ma'am, or may mga nai-report po, paano po ba natin hinahandle tong mga to? Ine-entertain pa rin po ba ng mga PPO or itong mga municipal police stations tong mga drowning incidents? Kung kumusta po, may mga naitala din po ba tayo neto? Yeah. Oo. Usually talaga pag during this summer vacation, karamihan sa atin mga nagpupunta tayo sa mga beach. Pero so far naman sa ating region is walang recorded na drowning incident for the period. Ayun. So at least maganda yung naging ating police visibility during this Semana Santa 2022. Pero I think, ma'am, marami din yung mga ating kapulisan ang nagpakita ng kabutiang loob, lalo na yung mga lalo na yung mga turista na nasisiraan ng sasakyan. Nandyan sila, yung mga kapulisan natin tumutulong lagi kapag sa mga ating mga turista na hindi alam kung saan pupunta yung mga direksyon na tinatahak nila. So far, ma'am, kumusta po yung naman natin? Ilan po so far? Gusto lang namin malaman, ilan po yung naging manpower natin during this Semana Santa 2022 and the deployment po? Kumusta yung ating naging deployment? We have deployed, to be exact, a total of 2,768 personnel on the ground. And also, it's a big help to the police force ng ating mga force multipliers, mga volunteer groups,
they are more or less 1,000 plus na tumulong sa atin, nag-assist during the celebration or the observance of the summer vacation and the Lenten season. Nagtumulong sila sa pag-assist sa ating mga tourists in giving direction and control. Okay, ma'am. Ma'am, yung 1,000 na yon, nakabilang na po ba ang AFP at saka mga DPWH or exempted sila doon? When we say auxiliary forces, ma'am? Lahat-lahat na, sir. Kasama na sila. Mga security guards, mga tanods, mga radio communication groups, mga counterpart natin sa mga army, mga DPWH. Okay po, ma'am. Ma'am, with that po, siguro baka may mensahe po ang Police Regional Office Cordillera sa ating mga kababayan siguro sa pagtatapos po ng Semana Santa 2022, and mensahe na din po natin siguro sa ating mga kababayan ngayon pong darating na halalan kung ano po yung dapat nilang mga isaalang-alang sa COMELEC gun ban. Go ahead po, ma'am. Yes, sir. First of all, Sir Charles, in behalf of the Police Regional Office under the leadership of our Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, we would like to thank all of the force multipliers, mga volunteer groups, mga tumulong during the past significant activities. It is really a great help for us. And also, we would like to encourage everyone to always adhere with the guidelines to prevent crimes and the resurgence of the COVID-19 cases. So always i-observe po natin ang health protocols. And also, with the upcoming national and local election, marami po tayong pinapatupad ng mga batas, lalo na po yung gun ban. So, hindi po tayo allowed na magdala ng firearm unless authorized by the duly authorities. So, that would be all, Sir Charles. And again, thank you for having me this morning. Yan, maraming salamat po sa inyong oras at pagpapaunlak na din sa aming morning show, and magandang umaga ulit po, ma'am. Yan po si Police Major Mercy Bukalan mula po sa Operations Division ng Police Regional Office Cordillera. So generally peaceful ang nangyari pong Semana Santa 2022 or Summer Vacation 2022. Pero yun nga lang po, nakakalungkot, at meron pong 4 na namatay dyan po sa Tabuk, dyan po sa Kalinga, kung saan nahulog yung kanilang sasakyan doon po sa Bangin, kung saan 4 po ang kumpirmadong namatay. So ingat-ingat po sa ating mga kababayan na paakyat ng Baguio at pauwi na din siguro pababa mula po sa kanilang mga pinanggalingan, mula sa kanilang mga pinagbakasyonan. Ingat-ingat po lagi sa daan at take care po lagi. Ayan, mamaya po atin namang abangan kung ano na po ba ang itong pasabog na date ni Ma'am Shisheki. Nako, abangan nyo yan mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melchor Daginistiglas for Healthier Benguet. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan.
PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa milky ng batang 90s, parang ating ang imahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Yan, alam nyo ba, Morning Barkada, we show our love to our loved ones in so many ways and so many facets. Meron dyan, our love language varies. Meron through words, through affirmation, through service, through everything else. Pero ngayong umaga, makikilig talaga ako pag naka-receive ako ng ganitong email. Baka magtataka ako kasi wala naman akong jowa. Let's read nga yung email na sinend ni Sir Mark sa ating at kay Miss Camila. So, good day, madam. I hope your day at work went very well. As your boyfriend, I have noticed the stress you're going through as a result of pressure from work. How about I'll take you for a dinner tonight? Tomorrow night rather, so you can let your hair down and relax even for a few hours before we do all your tasks this coming Holy Week. In regard to your outfit, please do wear anything that makes you comfortable. Alam mo naman kahit anong suot mo, maganda ka. Please be ready at exactly 5 p.m. since we have a reservation at 6 p.m. I love you. Kind regards, Mark Daniel Eugenio. Ito naman ang response ni Miss Camila. Hi, Mark Daniel. This sounds good. I would like to confirm my attendance to tomorrow's dinner. Please let me know if there is anything else that I need to prepare. Thank you for your treat. Best regards, Cams. O, diba? Sabi ko nga sa inyo Sana all, lahat nga ng comment na binasa ko, 18,000 comments lang naman. Morning Barkada at 25,000 shares lang naman ang nag-garner ng post na ito. Ngayon makibalita tayo kung gaano or anong nangyari sa date nila. We have this morning, Sir Mark Eugenio. Good morning, sir. Good morning po, City. Sir Mark, bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. And magandang umaga po sa lahat, sa mga taga Quezon City at sa mga taga Baguio. Thank you, Sir Mark. Sir Mark, batiin din natin si Miss Camila kasi hindi lang siya naka-attend ngayon kasi busy siya, no? Yes,
yung mahal kong girlfriend. Eee. Papunta pa lang siya ng work. Oh. Hindi makajoin. Oo, ingat Miss Camila. And ako parang kinikilig ako, Sir Mark, parang ano Sir Mark, balikan muna natin ang storya niyong dalawa. Paano kayo nagkakilala ni Miss Camila? Nagkakilala kami sa may isang youth concert sa aming parokya dito sa Quezon City. So, at first, friends lang. Then, if time goes by, pinursuit na rin. Oh, 'di ba? Ang ganda ng formation or foundation ng relasyon niyo. It just friends and now a lover. Sir Mark, ito naman, what were her qualities that made you pursue her? Una ko, alam ng mga tao na pumunta sa kanya na sobrang selfless na pagdating sa family, sa friends, sa mga tao na nakapaligid sa kanya. Sobrang selfless ng tao. And sobrang talented din. Yeah, siya yung siya yung living Disney princess. Sobrang ganda ng business. And yun, God-servant, God-fearing, and family-oriented. Grabe, Sir Mark, yung mga balahibo ko biglang tumaas eh. Sir Mark, just not the qualities of a woman that you see in her. There's always the reason behind you pursued her because she is innately good. And Sir Mark, ito naman, ikwento mo nga kung bakit natin naisipang gawan itong invitation date na ito or email date na to kay Miss Camila. For the past week, ako mag-send yung email invite sa kanya. Sobrang naging basic kami sa small business, and sa cafe, basic kami sa work. And yun, magiging busy sa timbahan since mag-fully week, marami kami activity. So, pag sa office kasi yan, hindi siya agad nakakapag-check ng phone. So, since it's our 7th anniversary, sabi ko, why try something? Kasi pag lumalabas kami, man laging sinasabi ko sa pupunta, gusto ko lagi parang surprise. Yes. Kahit ano lang yan, simple restaurant lang yan, or simple scenery, gusto ko surprise. Kung nung nag-email ako sa kanya, nabasa niya agad. So, hindi alam kung effective kasi pag chat yun, hindi niya agad mababasa. Oo nga. So, sabi ko, email yung best option pag office. Madali. Kaya nga, Sir Mark, no, sa sobrang busy niya, that's the farthest that you can reach her. And naging effective nga talaga. Sir Mark, nabanggit mo that you've met her and you are with or involved in your youth and your church as well. How important it is that for a relationship and a couple, they make God as a center of it? Actually, it is really important kasi yung foundation mo dapat nakasentro kay Kristo. Dapat hindi pwedeng love lang. Yes. Hindi pwedeng puro sa romantic relationship. Dapat pinipid nyo rin yung spiritual relationship niyo. Exactly. Kasi when the time comes na may problema, yung relationship hindi naman puro. So, pag may problema kayo, isa naman pagkakapitan nyo which is yung relasyon nyo sa Diyos. Yes. And pag parehas kayong may relasyon, mas madali nyo mapag-iintindihan yung mga problema na meron kayo. I agree, no, Sir Mark. There would always be a time na magkakaroon ng bumps and hardships sa relationship. And the core, yung value nyo as a couple would go back to that. Sir Mark, ito naman, kasi nabanggit mo din na she is busy with things, business, and other things. Sir Mark, ikaw as a partner for Miss Camila and to everyone, how important it is that you understand your partner in her busy schedule? Ayun, number one pala yung pag-understand sa partner mo. Yun na yun. Opo. Kasi ginagawa niyo naman yun. Pareho kayo. Hindi para sa sarili mo lang. So, ginagawa niyo para sa future mo. So, why hinder? Bakit hindi mo siya dapat maintindihan? So, every time na may gagawin ka, kailangan sumuporta. Bigay mo yung best support mo para hindi rin siya mag-hesitate yung mga bagay niya. And bigay niya yung boosts. So, we don't want to be hindrance naman sa pangarap natin. Yun nga, Sir Mark, sabi nga nila, if you want
you have to find a partner that allows you to grow and to be happy talaga whenever with they're doing. Kasi a relationship has 3 worlds, sabi nila. Your world, her world, and your world together. So, I'm glad that you're allowing her to grow talaga. Sir Mark, lastly sa mga partners dyan, boyfriend, jowa, any term pa, husband probably, what is your advice to them to become a better partner? Ayan. Siguro, hindi advice, pero siguro share ng best practices na meron kami sa relasyon. And basically, ako as boyfriend. Siguro, we need to be consistent sa mga promises na mayroon tayo. And we need to be consistent sa effort na binibigay natin. Para mawala rin yung sa mga lalaki pag nanliligaw or boyfriend sa umpisa lang magaling. So, we need to prove na hindi ganun yung mga lalaki. So, for the past 10 years namin ni Camille, binibigay ko yung best effort. So, regular ako to show my love to her. And sabi ko naman, mas matigal ang magmahal. Huwag natin tipidin yung pagmamahal natin. At the end of the day, yung nagmamahal yung nananap. Sabi nga nila, no, Sir Mark, we love because God loved us first. Sir Mark, thank you so much for sharing your time this morning. At saka, Sir Mark, naku, paano ka magpo-propose kay Ma'am Camila? Dapat mas mataas yan, ha? Ano kaya? Magtutulungan ka namin, Sir Mark. Let us know how this. And we are looking forward for that, Sir Mark. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Yes. And yun nga, Morning Barkada, Sir Mark with us has just showed us simply how love is so simple. It doesn't have to be complex. It doesn't have to be grandeur. If you love a person, if you want to take care of them, be consistent, be happy. And love has always been the core of everything. Sabi nga nung binabasa kong libro, sabi niya na if we could have just love everything and we just we can just color things through coloring them slowly, then it could have been a better world. So, Morning Barkada, I hope you get an inspiration from Sir Mark. At syempre, hindi pa matatapos ang programang ito, magbabalik pa rin ang Morning Walitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay.
Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ang bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Yan. Yummy. Hindi ka makaayos. Oo nga. Hinahanap nyo ang aling maliit. Ipapakita namin kung nasaan nga ba siya. Makakasama natin siya virtually. Makakasama natin siya nandito. Dito. Ay, wala. Wala. Virtually, makakasama natin ang aling maliit. Good morning, Ren! Good morning! Good morning! Hello, ayan, namimiss ko na kang lahat. Sorry, nakabalik. Kasi, ang laki po yun natin doon sa San. Umuulan, so madami pa rin pong flights na na-delayed. No. Kaya medyo na-delayed ako, yes. Alam nyo naman ngayon, wala akong sasakyan, kaya kailangan natin mag-bus. So, ayong book ko na bus, wala na, hindi ko na naabutan. So, hindi na ako makapagpaagawan pa doon sa ating third. Kaya yun, ang liwanag ng buhay, kinukuha na ako pabalik. Kinukuha ka na. Oo. Oo, kamusta naman ang Jensan? Mainit ba? Oo. Doon kasi ba mga stress nila doon kasi doon first time ko nakakita ng low tide. Talagang sa gabi akala mo ice yung yung shore. Tapos sobrang layo. Tapos kahit sobrang layo, siguro mula dyan sa ating station hanggang sa Session Road, gano'n, sobrang babaw. Grabe ang ganda. Oo, kaya sana makapasal tayo soon. And sana gumaling na yung sunburn ko. Nangitim ka. Bakit ka nangitim? Hoy, pasalubong namin. Kumusta dyan? Siyempre naman. Ako na ang pasalubong. Ang ating pagbabay sa pasalubong. Ayaw ka na namin. Balik ka na doon. Balik ka na doon. Doon ka na lang. Ayan. I will see you. I will be live there in our studio tomorrow. Kaya maggi-games tayo tomorrow. Hindi. Ayaw namin. Marami ka ng utang dito. Red, sino yung mga gusto mong batiin, of course? Go. Ayan. Siyempre gusto kong batiin ang mga taga-La Union pa rin na kahit wala tayo dyan, ang aking family lagi pa rin nanonood. And of course, sa mga taga-Metro Manila, nanonood na din sila dito, no? Nauuna pa silang manood kasi sa akin. And also, gusto ko pong batiin ang, Marian and Ballesteros Optometric Clinic, Quezon Vision Clinic, and ang aking favorite, Wala Nang Aw. Sa Pau! Ikinabang namin yun. See you guys! See you virtually and ingat ka! Ingat sa biyahe. Yan yung mga yun yung problema kapag holiday, yung pagbalik. Yung pagbalik. Tapos umuulan kasi kahapon, magka-chat kami, delayed na yung flight nila ng 2-3 hours ata. They're supposed to board in ng 3:30, nag-board sila ng 7:30. 7:30. Kasi 7 yung flight niya, di ba? Sobrang and lang to all our kabalitaktakan, just be ready with that kasi sabi ka nga natin, it's a consequence pag pinili natin yan. And also, we just wanted to say... Nangonsensya. Sorry, no? I mean, siya, di ba? Consequential lahat ng ginagawa natin. Yeah, and also, tama. by the way, to our kabalitaktakan dyan sa Dagupan, makikipiesta kami mamaya. Bubuksan nyo na officially ang nag-iisa na tatanging Bangus Festival mamayang 5 p.m. At kasama dyan ang ceremonial lights. Yun nga. At ang Kalutan at Dalan. Ayun, mas kaya mo yun. Kasi merong ibang nasa isip ko.
Kaya hindi ko na sasabihin. Kaya gusto rin namin magpasalamat to everyone that is watching us. Lalong-lalo na sa mga nanonood sa atin sa Japan, Kasinan. Kay Lolo at Lola ni Paul. Good morning, Kabsat. And also belated happy birthday kay Tita Melinda ata. Tama ba? If I said there, sorry kung ano ko. And to everyone watching us in Agoo. And also to sa papa ko na nagbiyahe na ng Poro. And my sister that is back in Binalonan. Ingat kayo. And From Japan? Ay, from Korea? Binalonan. Hindi yung isa kong akala ate. ko umuwi na. Hindi ba? Ayan. And to my kids, of course, Elera and Ethan. Good morning, anak. Ayan, binapati ko din sa ang aking family dyan sa Limon family dyan po sa Tagodin, Ilocos Sur. And kay Mama and Papa who celebrated their anniversary last kahapon, April 17. Nakalimutan ko kung pang ilan. Sorry na po. Ayan. At kung may mga nag-anniversary na ko, babatiin ko din si Eniko Reyes and also si Michael Morado. Dahil nga po yung friend kong yun, nag-engage na sila. Congrats. Ang dami nga, no? Pati nag-engage. Congrats. Since 2013 daw sila. Akala ko prank. So, babatiin ko lang. Happy engagement sa inyong dalawa. Mag-engage na daw sila sa business. Hindi. From 8 years, kasi 7 years, di ba yung interview mo? 8 years naman sila. So, congrats sa inyo and naway maging fruitful ang inyong pagsasama, saka imbitahin nyo ako, may barong na ako. Ay, oo, tama. Char. Bakit mo naman in-downgrade? Sana sabihin mo, imbitahin nyo ako mag-host. Yan. Pwede. Ako mag-host. Racket din. Exactly, racket. Mamaya, racket tayo. And syempre, gusto namin magpasalamat to our ever-loving sponsor at sa mga tumutulong din sa programa namin. Syempre, nangunguna na dyan ang... Ano? Ano? Nangunguna na dyan. Sabi mo, ikaw. Go. Ikaw na. Nagkakaproblema. Tayong dalawa na ka lang dito. Nagkakaproblema pa tayo. Thank you to NGCP, Baguio Country Club, and TG Home Builders. Ayan. Binabati din natin ang mga nag-enjoy noong weekend dyan po sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugad. Ayan. And also sa Mozart Music, na patuloy na nagbibigay ng music lessons and ang Batang 90s Milk Tea kung gusto nyo pong magpalamig ngayong summer season. Magpalamig at samahan nyo na yan every agahan kasama ang Dynamic Trio. Buo kami kahit na virtually ang isa sa atin. At lagi naman makakasama nyo pa rin ang Raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. At nakasama nyo naman sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Bukas ulit, kita-kita tayo at baka mabuo na kami. Yes. Yan. Baka mabuo na kami. Physically, at see you bukas. Abangan nyo ulit ang inyong Dynamic Trio na nagbibigay ng inspirasyon at saya tuwing umaga. Ito ang Morning Balitaktakan.